Welcome to my channel. Ang gagawin ko ngayon ay bike bag. Ayan yung mga materials na kailangan niya. Ang front niya, ang haba niya is 8. Ang lapad niya is 7.5. Tapos ipa-carve niyo siya doon. Tapos i-cut niya siya. Magmula kayo doon sa mismong kinarve natin. Tapos, ayan, mula sa gitna. 7.5, tapos i-cut nyo lang. Tapos, i-carve nyo lang yung magkabilang gilid niya. Right side ang nasa ilalim ng kulay black na yon. Yan yung pinaka-lining, tsaka yung pinaka-pocket niya. Iyan naman yung gasset. 25.5 by 2 by inches po yan. Ayan naman po yung velcro. Ang velcro natin is 1.5 ang size niya. Ano yan, parang babae, lalaki. Hanggat maaari, yung malapad yung gagamitin yung velcro kasi para hindi siya mahugot doon sa sa bike. Ayan yung elastic, size 1. Ang bias. Ayan, magsimula na tayo. Baba kayo ng 2 inches. Ay, lalagyan kasi natin yan ng zipper. Yan yung magiging bukasan ng bike bag. Tapos, ikat nyo siya. Nag-drop ako ng isa pa. Kasi ang bala ko, gusto ko maging itim yung nasa itaas ng upper niya. Kaya din-drop ko siya. Pero pwede din naman kayo, kung bawa, ayun yung palitan o mag-combination ng color, pwedeng kulay green na lang din. Pero yan, gusto ko sana mag-prepare ng isang black at saka isang green para hindi siya green na green. Yung pinaka-front niya. Tapos, sukatin nyo lamang yung zipper. Ang zipper na ginamit ko dyan is 3/4. Basting nyo lang siya. Tapos, i-top stitch nyo siya. Top stitch nyo na siya ng 1/16. Then, lagay natin yung black sa ibabaw. Right side, right side. Basting, and then, top stitch nyo ulit. Ang ginagawa natin yung pinaka-front niya. Lagay natin yung slider. Ang ginagamit ko is YKK slider, tsaka YKK zipper. Tapos ikat nyo yung mga sobra dun sa zipper. Kaya yan, halos pantay lang din yung pinaka back and front niya kasi nag-add lang naman din tayo doon ng zipper. Tapos nag-basting. Ayan yung pinaka pocket niya. Lagyan nyo muna siya ng ng size 1 elastic. Tapos i-attach nyo siya doon sa pinaka-lining natin na kasing sukat lang din ng pinaka-back niya. Ayan, tapos basting nyo na. Yan na yung pinaka-back. Please subscribe to my channel. Ayan, natahin na natin. Ayan, pwede nilagyan nila yan ng mga cellphone o pera-pera nila dyan. Okay, pareho lang yung sukat ng front at saka ng back. Kunin natin yung pinaka-center niya. Ang pagkuha ng center niya ay kung ano yung pinaka mahaba. Kasi di ba pa-carve-carve yan. Pagkatapos nyo siyang
anuhin, makapaglagay ng center. Pinaghiwa-hiwalay ko lamang yung yung mga velcro kasi bawa dyan sa front, ang ilalagay nyo dyan is yung pinakamalambot na velcro. Lahat ng malambot sa unahan. Lahat ng yung magaspang doon naman sa back. Mula doon sa sa pinaka niya, nag-add tayo ng 1 inch palabas. Kaya parang magiging distance niya is 2 inches. Ayan na. Tapos ilagay naman natin yung ayan, dinrap ko lang din yung para pantay na pantay talaga siya. Para pagka ilalagay natin yung magaspang is halos lang, pare-pareho lang ang sukat nila. Please subscribe to my channel. Okay, then basting na natin. Basting na. Basting. Okay, tapos na. Ayan, tignan nyo yung presentation niya kasi pinakita ko lang sa inyo yung presentation niyan para makita nyo na paano sila magdudugtungan. Ganyan siya. Kaya gamit kayo ng 1.5 na velcro. Mas matibay siya compare dun sa 1 inch lang na velcro kasi mas malalapad yung yung bike. Tsaka para hindi siya mahulog agad. Kasi yun yung pinaka-gasset natin, nyo lang, basting, tapos i-top stitch nyo lang siya. Wala doon sa dugtungan para naka-level yung dugtungan doon sa pinaka-zipper, doon sa pinaka-top stitch, doon kayo magsimula mag-guide. Ayan, preparation for assemble. Hindi ko na siya nilagyan ng mga bawa ng sponge o ano pa man kasi ayoko maglagay ng additional na weight sa bag kasi magkakaroon ng yan kapag ka mabigat ang bag. Ma-affect yung speed ng biker. Bawal lalo kung ang biker ay na yung sumasali sa mga competition, parang ganyan, nagkakaroon ng na yan, effect kapag ka mabigat. Siyempre, dapat as light as possible yung bag ng bike. Ganun. Kaya hindi tayo naglagay ng mga pampatigas o ano pa man dyan. Importante lamang na yung materials na gagamitin nyo is matibay siya. Tsaka matigas yung yung denier polyester na ginagamit ko na materials na fabric. Kaya hindi siya basta ko contrast dun sa speed sa pinaka-wind. Okay. Hindi siya yung tipong sasayaw-sayaw, parang ganon. Ayan, tapos lagyan na natin siya ng bias. 3/4 lang nilagay kong bias dyan kasi para mas maliit lang siya. Tapos lagyan na natin at i-assemble yung pinaka-back body niya. Pinaka-back. Ganun din. Please subscribe to my channel. Meron din nga pala akong page sa Facebook. Ang inaano ko naman din is bag making tutorials. Kung may Facebook kayo, please follow me sa aking page.
bag making tutorial. Kaya madali lang gawin yan. Pwede nyong pangkabuhayan. Ayan, mukhang pizza. Kaya tinawag ko siyang pizza cut bike bag. Ayan na, tapos na, tapos na. Ang ginawa ko talaga is yung light na materials, sky, ano yun, yellow, green, kasi para kahit sa dilim, makita yung pamangkin ko doon, kasi para nagre-reflect yan sa dilim eh. Parang ganyan. Kaya mas magandang ganyan yung gawing bag.